Hi! Andito na ako sa Shibuya. Sobrang excited na ako na ma-meet si Ann Lutz at yung mga ibang YouTuber friends ko. Labas tayo sa Hachiko exit. Buti na lang may maps. Hindi tayo maliligaw. Okay, nag-lowbad. Yun lang. Nagloloko kasi yung phone ko kapag malamig. Naglo-lowbad siya. Kaya ayan, chinarge ko. Sana gumana na kung hindi ako makakapunta. Okay, gumagana na siya. Let's go. Ay, Siski! Hello! Ako nakasana ko sa loob. Hindi pa naman ako dapat papasok. Ay, hindi. Oh. Kasi nga ako nga dito eh. Ako nagbigay ng number. Ay, what? Taray ni ate. Ano na? Susulatan pala ng name. Pangalan, okay. Hindi ko naman tumitigil. Pero may answer sa tumitigil. Yes, excited na tayong makita si Ann Lutz. Okay, pasok na tayo. Uy, ganda. Jonam ko. Oh, yan, tama. Oh, hello. Sabi na ng YouTube channel. Maricel Yun. Ako yung nagpaalala ng YouTube channel. Nagpalit kasi ako ng pangalan. Ay, nagpalit ka ba? Ano na? Ay, Maria Ayumi. Oy, taray. Ay, naabutan ko yun. Ayan. Hello. Subscribe. Subscribe kayo kahit wala laman. This is Joma JP. Kaso nag-ano-ano yung ilaw niya, no? Yung... Kasi sa ano yun? Sa Oo. Finally, na-meet ko na si Sis Shreka. Yes. Iba-vlog kita. Taray pala na. May paganyan pala talaga ikaw. Mike. Sabayan natin yung dead cat. Yeah. Mga effort para mapasaya si Miss Ann. Ayan, kanya-kanyang pagpo-prepare na ang nagaganap dito. Here's me. Number 11 ako. Ayan, may pangalan. Okay, tapos... Ang ganda-ganda ni Kate. Ah, hindi. Tapos, ayan, naka-smiley. Yan, talaga isa sa mga organizer. Nag-hi na tayo sa mga salamin. O, kanya-kanya na ang vlog. Ayan, malapit na. 4 daw pala yung talagang official start kasi 4 dadating si na Miss Ann Lutz. Ayan, sana matuwa siya. Hello mga kire! Hello po! Channel ko po yung Shayshi Japan Vlog. Pasensya ko naman, mabubulol kayo sa pangalan ng channel ko. Shayshi? Shayshi? Oo, yung naglalito ko ba? Shayshi, ayan. Siya yung nagsabi nga, hello mga kire! Hello mga kire! Kaya hindi mga kire-kire yan. Lahat tayo kire. Na pwede na daw kumuha ng mga drinks. Ate J, an talaga. Busy na sa stress ba siya? Tignan natin yung menu. Coke pala. Cola. Coke. Dami na ng tao. Ayan si Ate J, an busy. Meron na. Ang kapal ng mukha ko, may pa-vlog na ako. Hindi pa pala ako nagbabayad ng plus 1,000. Musta ka naman, Ate J, an dito? Ito okay lang naman. Masaya? Yay, kampay! And isa sa organizer ng meet and greet. Subscribe mo kayo sa akin ng channel. Ay, may channel ka po. Ano yung channel mo? Sinagawa pa po. Oh, sige, check ko rin po yan. Ayan. Yan si Sis Joma. In fairness bagay, parang nakikita ko na in the future, ikaw na yung nasa ganyan. Amen! Hello! Oo nga, parang kasama kita kahapon. Feeling ko. Sitayuan na. Parating na daw. Happy birthday! Sinisindihan na nila yung kandila para sa pagdating. Parang, happy birthday, Ate Jayan! nagkagulo talaga dito.
hindi ako makalapit, nahihiya ako, kinakabahan, sobrang nakaka-starstruck. Thank you, sobra-sobra. Ayun, nung nakita ko kayo yung mga mukha, tapos may mga naiiyak na, naloy na sinabi ko sa'yo, iiyak na. Kaya ako nakahawa ako sa mga ganyan dito. Kaya yun, thank you so much. I can't wait na makipagkwentuhan sa inyong lahat today. Ayun, nakakatuwa na sobrang lang tayo dito. And thank you so much, syempre, sa mga punong kabala. Kung hindi dahil sa kanila, hindi magiging posible ito kasi first time namin dito sa Tokyo. Wala akong alam kung paano mag-arrange ng ganito. Kaya, ayun, excited ako i-spend yung oras. Ilang oras ba tayo? Hanggang 12 na tayo, joke. Ayun, excited. Ayun. Ayun, basta kwentuhan tayo muna. Thank you! Salamat sa alam ko mga busy din kayo, pero naglaan kayo ng time. So, ayun, salamat. Lord, we thank you for this afternoon. Nakikita lang namin on screen, sa mga phone namin, sa mga computer namin. Pero this time po, we are able to meet her in person at lalo pa po kami mag-inspire sa hapon po na to. Salamat po sa gift ng friendship, sa fellowship, at sana po hindi lang kami ma-inspire pero uuwi po kami Panginoon na dadalhin po namin yung pangako niyo po sa amin na lahat po kami ay bibigyan niyo ng magandang future at kukuhain po namin yung inspirasyon na to sa success na sinare sa amin ni Miss Anne. And on her birthday, we wish na sana po, lalo niyo pa po siyang i-bless, yung family niya, her kids, at yung business niya. At sa hapon po na ito, i-bless niyo din po kami. In Jesus' name we pray. Amen! Thank you po, Ma'am Joma. Salamat po sa opening prayer. May group picture daw. Kasya ba kami? Ito na yung food namin. Itadakimasu. Ayan, kanya-kanyang vlog pa din. Dito na si Sis Ma'am. Hello. Miss Michelle, hi. Ay, hello. Ganda naman ang camera mo. Nakakaganda. Wala. Fresh. Punta tayo sa ibang friends natin na YouTuber. Hello, sis! Ayun, finally. Grabe. Hindi. Finally, nagkita na kami sa personal. Ay, talaga naman. Ang eyebags ko na naman dito. Mas malaki pa sa mga. Mas mukha kapating bata kaysa sa akin. Hindi. Ayan din ang kanyang hobby. Ay, mas candy. Piling mo ako. Ay, taga-iyo pala. Ayan, hello! Ayan. Ano ka na sa MTV? Number 12. Ano naman? Wagi! Ang birthday? Number 10. Number 10. Sa June. Salamat sa inyo. Sobra. Grabe. Lalo pa yung nanggaling sa malayo. Sino yun siya? Hello, thank you so much. Sobra pasasalamat. Alam niyo ba, halos wala ako masyadong inasikaso dito. Sila Sheena, thank you. Lagi na available 24/7 kung kapag naliligaw kami, ganyan. Thank you talaga, Sheena, sobra. Ayun, sa aking mga, thank you, Melanie. Oo, sino ba? Yung pas lahat kong tumulong, thank you so much talaga. Kasi sabi ko nga, isa sa mga pinaka-special ko sa dito. Kasi nga sabi ko, parang kanina ko lang naisip, sabi ko, nagdit ako, parang walang hassle sa akin. Parang, pumunta na lang ba ako doon? Parang wala man ng preparation. Tapos,
ayun nga, kasi na meron pala sa National Regular, kaya sobrang thank you sa mga memorable talaga pag-ibig dito ko. Sa buong, ano ba masasabi mo? YouTube live. Ayun, salamat. And sana lagi kayong nag-enjoy sa vlog. Ayun, yun lang. Thank you so much. Andito pa ako, kaya kung gusto niyo may mga sasabihin pa kayo dyan, ayun, wala pa kayo magkwentuhan. Thank you. Thank you. Lord, our Heavenly Father, nagpapasalamat po kami sa success nitong event na to. And nagpapasalamat po kami sa buhay ni Miss na nakaka-inspire sa amin ng mga fans niya. We are grateful na binigyan niyo po kami ng time na kahit na ito ay family trip nila, she's here to spend time with all of us. Thank you, Lord. Sana po mas marami pa siya ma-inspire na mga lives, mga buhay ng ibang tao. Sana po she will continue to be a blessing to all the people, O Lord. And ma-fulfill niya kung ano man yung inyong plan para sa buhay na. Yung purpose po ng life na dito sa mundo, O Lord. Maraming salamat po sa maayos sa pagdating ng lahat ng mga nandito ngayon. And we pray, Lord God, na gagabayan niyo po kami sa pag-uwi namin sa aming mga tahanan, O Lord. And din po, Lord, we pray for the safe flight of Miss Anne and her family back to the Philippines, Lord God. Please we ask in Jesus' name. Amen. Subscribe kayo guys kay Katie Lishmos. Thank you so much. Maraming salamat. We on time na hanggang 6:30 lang kasi. So, balik 3 hours kami dito. At ayan, yung pamilya ni Mama Ann. Napakabait, napaka-down to earth. Nakakatuwa din kasi nakapag-bond kasama yung mga ibang vloggers. Ayan, kailangan na daw mag-ayos kasi hanggang 6:30 lang. Siguro 6:20 na ngayon. Ang aking mga sister. Ay, ano ba yan? Nagpupunta pa ako ng... Nakita ko sa Ayan. for Katie Lishmos and kay Queen ang mga pagkakatawa ko sa YouTube. Hello po. Artist ang mga kiray. Mas namin kiray. Ayan ko ang top girl ng Japan. Sige. Bye, Ina. Bye! Thank you for watching. Delicious life. Delicious. Bye, Ingat. Thank you po sa sa Ayan. Next time po, Andre na yan. Dali the Kitchen po, cooking channel and daily vlogs. Subscribe lang po. Pag may kailangan kayong recipe, baka nasa channel ko po. Silip lang po. Thank you. Para matuto na ako magluto. Malapit ka na mag-asawa. Gwapo ni Papa. Ang gwapo ng jowa niya. Thank you, Ate Ina. Ito talaga, bet na bet ko. Pink na pink. Kaya, super birthday. It's a shocking pink. Jama Joy, filman natin kayo. Mag-notify din kayo naman. Jama Joy, Thank you, ingat kayo. May Sis May, thank you so much sa lahat-lahat. Ingat kayo ha, Sis May, ingat. Bye-bye. Bye-bye, Juki-chan. Bye-bye. Bye-bye. Ay siya? Bye-bye. Walang Nakakotch ka ba? Sa Shintaro, no? Nakakotch ka ba? Hindi po. Huwag na sis, huwag na, hindi na bibitawan. Okay. Sis, bye-bye na. Bye. Ayan. Hi! Guys, ayan, pauwi na ako. Grabe, biglang tahimik ang video, no? Grabe, sobra akong happy hindi lang dahil nakita ko si Miss Ann Klutz, pero dahil din nakapag-bonding kami ng ibang mga Pinoy YouTubers. Yung iba nakita ko din kahapon, nakabanding ko din kahapon, pero ang dami din na ngayon ko lang nakita, like sina Isyang Luca, si Sis Maricel, si Miss Jonami, tapos si Shek, si Joma JP, si Seishi, si Ate Dali. Ayan, may tao. Okay, nakalagpas na tayo.
Ayan, so nakakatuwa din na talagang yung mga organizer, talagang sobrang tiyaga, sobrang galing nila maghanap ng venue, and maasikaso talaga sila sobra. So, salamat kina Sis Sheena, Melanie, and Janet, at syempre si Ate J.Ann. Sabi nga ni Miss Ann, isa sa pinaka-memorable na meet and greet niya yun. Ayan, thank you sa mga na-meet ko. Thank you sa mga naging friends ko. Makakatulog na ako ngayong gabi na may ngiti sa aking mga labi. Good night, guys!